Alam mo, pera university, valid fan mo ako for 2 years. Matagal na akong sumusubaybay sa'yo. Hangang-hanga ako sa'yo kasi imagine mo na multiply mo yung channel mo na napakarami mong subscriber. So ako'y tiwalang-tiwala sa'yo kahit di kita kilala. Basta nag-vlog ka, nanonood ako, kuha mo yung trust ko. Kaya nagpadala ko sa'yo ng pera na walang isang salita eh. Nasabihin mo na magpadala ako sa GCash. Okay, right away, kinabukasan, nagpadala ako sa'yo na hindi ako nagduda. Ngayon, dito sa video na to, new release 5-9, free GCash by watching videos online, daily payout, walang puhunan, with own proof. Lalo mo akong natahanga, diyan ako nag-inquire eh. Sabi ko, turuan mo ako. Please, i-guide mo ako. Kung ano yung mga pinagkikitaan mo, mahilig kang mamaypay ng pera, kaya hangang-hanga ako sa'yo. Kaya mahirap pala pag mukhang pera, inaamin ko. Kasi gusto ko talagang mamultiply ang hawak ko dahil sa mga alaga ko, kinukulang ako ng pagkain. Kaya sabi ko dito ako sa talagang malakas na sa YouTube, bold na sa YouTube, kaya talagang sobrang tiwala ako sa'yo. Tingnan mo yung introduction mo, sino hindi magtitiwala? Hello mga classmates! Welcome back to my channel! Ako nga po pala si Rose. At kung bago ka pala dito sa ating channel at gusto mong kumita ng libre, i-click mo na ang subscribe button pati na rin ang notification bell para updated ka kung may mga bago tayong upload ng video. Diba? Napakagaling mo sa online. Sino hindi hahanga sa'yo? Pero sana iayos mo naman ang pakikipag-communicate sa mga taong gustong matuto kagaya ko. Eh, papaano kung isang kagaya ko, yung iyong mamit online, na ito lang yung hawak naming pera, na kami ay nag-interest lang na kahit papaano kumita yung pera namin, na ikaw yung nag-promise na matter of 1 week, 2 weeks, may payout at meron akong proof na mga sinabi mo. Hindi ko yan ininawala. Kahit i-delete mo yan sa WhatsApp, may screenshot ako na katibayan ko na ganon ang mga paliwanag mo sa akin. Maliwanag ka mag-explain sa online eh, dyan sa mga libre-libreng ganyan eh. Pero pag may investment na, may hidden ka na. Hindi ko sinasabi na ikaw ay isang nag-take advantage sa kapo. Wala akong sinasabing bad sa'yo. Pero iayos mo ang iyong pananalita, lalo na tungkol sa investment. Huwag kang magpa-invest sa tao na alam mo, nakakatiting lang ang hawak na kapital. At ako'y naging honest sa'yo, pero ikaw ang hindi naging honest sa akin. Tingnan natin ang WhatsApp. Doon sa conversation natin, ipapakita ko sa'yo dahil ulit-ulit ka, nire-remind kita from the start ng ating usapan, pero ulit-ulit mo sa akin sinasabi na kailangan akong mag-upgrade, na yan ay wala sa usapan natin sa simula't simula pa. Sinabi mo lang na mag-upgrade ako, nung nakasalang na ang pera ko, maliwanag yan. Dapat bago mapasalang yung aking pera, pera university. Dapat sinabi mo na huwag ka nang mag-invest kung wala kang pang-upgrade. Yan dapat ang sasabihin mo sa tao para hindi ka nang ha-hype. For almost 2 years akong sumabaybay. Simula na i-create mo yung YouTube mo na pinakaluma, nakasubaybay na ako sa'yo. Sinayang mo ang pag-a-idol ko sa'yo, pera university, dahil hindi ka tapat kausap. October 27, 2022, yan ang first combo natin. Nagpakilala ako sa'yo. Sabi ko, ma'am, ako po si Katumas. O, greet mo naman ako, welcome ka Tomas. Tapos nagsabi na ako sa'yo na nag-registered na ako, eh hindi ako magkaige doon sa free. Yung free ang hinahabol ko. Yun ang ini-inquire ko sa'yo. Tapos sabi ko, hindi na ako sasama doon sa mga pa-promo mo dahil ako'y nahihiya nga. So dito na lang ako. Yan ma'am, oh, yan yung combo natin. Sabi ko, matagal nyo na akong follower, nahihiya lang ako makigulo doon sa mga pa-promo. Then, anong sagot mo? Well, I actually gave my number out to you because most of my fans and subscribers complain of loss since they are beginners on trading system. So I have sorted out a new strategies to enable them to how to earn online while they learn. So dito pa lang, parang nag-isip na ako. Bakit trading? Hindi naman trading ang usapan natin. Since napakalakas mo sa akin, dahil idol kita,
pinalagpas ko to. Then nagkasunod pa ng ano mo, ng message mo. Sabi niya, I got some better recommendation on crypto for you and I know you will benefit from it daily, weekly, and monthly. I will be the one guiding you through all the process. Imagine mo, nag-promise ka pa na i-guide mo ako, pero may doubt na rin ako dito eh, pero hindi pa rin natalo ng doubt ko, yung trust ko sa'yo. Kasi sabi mo, I got some better recommendation. Bakit ka magre-recommenda sa akin ng crypto? Ay, yung video na pinag-inquiran ko sa'yo, walang crypto. Walang putol to ha. I'm running a private program. Yan yung binasa ko sa'yo. Sabi ko, meron na akong PayPal. Diyan natunugan ko na may kapital. Diyan pa lang sa unang-unang combo natin, di ka na honest, pero pinagbigyan kita. Ang inquiry ko is yung free, pero nakaramdam na akong may kapital. Dito pa lang unang Paul mo na, pero pinagbigyan pa kita. Then, ito yung bigay mo pa sa akin na message. The offer, by the way, is limited. I'm giving the offer free to 170 of my followers. You are so lucky to be the 152 person, so it won't be available sometime after now as we won't be able to accommodate a very high population of investors. It's 100% secured with good strategies to enhance your trading skills. So ma'am, sabi mo dito, the offer by the way is limited. I'm giving this offer free. You are lucky to be 152. Dapat nga wala ako ditong ilalabas eh, kasi lucky ako pang 152 person ako. Pero pinag-invest mo pa rin ako ng 5,000. Okay lang, tiwala pa rin ako sa'yo. Pang dalawang taon mo na yan, ma'am. Pero pinagbigyan pa rin kita. Ilang tao ang gaganituhin mo na kagaya ko? Kaysa ba ako'y maliit na YouTuber? Manggaganito ka ng mga maliliit na mga negosyante? Kaysa ikaw ay matalino? Ang galing mo nang magtagalog sa vlog mo eh. Bakit dito? Abay, sobrang Inglesera ka. Ano yun? Anong purpose mo? Para hindi maintindihan? Akala mo hindi marunong mag-English sa mga tao? Para may lusot ka? Ganun ba? Tinanong pa rin kita, ma'am. Sabi ko, ito na po ba ang new application? Ito yung ini-inquire ko sa'yo sa online na free. Pero sumagot ka, no, it's a crypto trading investment. So doon pa lang, na-confirm ko, mag-i-invest pala ako. Pero napakabait ko pa rin sa'yo. Sabi ko, okay ma'am, how much po ang minimum capital? Minimum ma'am, kasi talagang gusto ko lang kumita kahit papano yung hawak ko. Sabi mo, you can start up with 5,000 pesos to earn 4,890 peso. Sabi ko, aba, malaki pala naman ang kita. So, i-ano ko na. I-gogo ko na yung mamakamakasi ako na hawak. Sabi ko, may tanong pa ako sa'yo dito. Every month po ba ang income? Ang sagot mo, weekly po. Napawawa ko, wow, hanggang kailan po ba ang income? Kailan po ba ang expiration? Maganda at nakakaluwag po ako. Sabi kong ganyan. Pero wala ka ng sagot dito sa mga tanong kong ito, kung kailan ang expiration. Wala ka ng in-explain, pero ang dami kong tanong. Dito pa lang, dapat sinabi mo na, pag 5,000 lang ang kapital mo ha, don't expect na makaka-withdraw ka. Huwag mo na yung ego kung 5,000 lang ang hawak mo. Dito pa lang may kakulangan ka na eh. Eh malay ko bang ito pala, kailangan pang mag-upgrade, at pag hindi nag-upgrade, hindi makaka-withdraw. Diba ikaw yung una dyan, ikaw yung nakakaalam, dapat alam mo yung flow, nagre-recruit ka eh. So dapat, promoter mo kung ano mang ni-endorse mo, dapat alam mo kung paano yung mga rules at policy ng company. Dapat sa una pa lang sinabi mo, yung 5,000 lang ang hawak mo, wag mo na pong i-invest. Nagkakamali ka na mag-expect ng withdrawal. Dito pa lang, sa first day pa lang, dapat ginanon mo na ako nung hindi ko pa pinapadala sa'yo ang pera at nag-i-inquire pa lang ako. Then, ano pang sabi mo? Once you invest, you can make withdrawal after 5 days. Maliwanag yan, no? After 5 days. Sukosan mo yung after 5 days. Ayan, maliwanag sinabi mo. Once you invest, you can make withdrawal after 5 days. Pero dapat nilagay mo dyan, but you cannot withdraw your investment without upgrading your account. At ako na may marunong umintindi. Ito, after mo masabi yung 5 days, sumagot ako, maganda po at makakaluwag ako. Hindi mo pa rin sinabi na, wait, hindi ka makakaluwag pag di ka mag-a-upgrade, diba? Dapat ganon, pero university eh. Pareho lang tayong nag-aaral, i-English ka pa, pero palagay ko pareho lang tayong 4 years course. Then, ano sabi mo?
all you do is to monitor your trading as it grows. Yan lang ang binigay mo sa aking requirements. All you do is to monitor your trading as it grows. Hindi mo sinabing all you do is to upgrade. Wala kang sinabing to upgrade. Ito yung sagot ko sa iyo. Malakas kumain yung mga Jeko ko. Kaya bukas yung pambili ko ng super worm ko, yun ang i-invest ko sa'yo. Imagine mo, pambili ko ng pagkain ng mga alaga ko, i-invest ko sa'yo. Dahil may tiwala nga ako sa'yo, sinaalang-alang ko yung pagkain ng mga hayop ko. Then, anong sabi mo? Ang sagot mo, I'll be coaching you through a process where you will be making times 4 of your investment capital in just 3 working days. You won't lose any. Aba, ito pa ang big promise mo sa akin. Imagine mo, iko-coach mo ko at gagawin mong 4 times pa yung investment ko. Sa 3 working days lang, nabago pa, umiksi pa, at hindi ako mawawalan. Yan ang promise mo sa akin. Hindi mo na naman dito isiningit na kailangan akong mag-upgrade. Ito ang sagot ko sa'yo. Paano yun, ma'am? Eh, di ako marunong mag-trade. Kasi hindi ko alam yung trading platform na ginagamit mo. Although ako noon ay merong ganitong experience, pero hindi ko alam yung platform mo eh. So sa tiwala ko sa'yo, sige, ikaw na yung mag-manage, bahala ka. Pero ito pa ang sinabi mo sa akin. And once you make an investment in the company, I will create a live trading account for you where you have full access to your profit, money, and you can monitor and see your trading as it growing up. And you can withdraw while your profits either bank account, CoinsPH, and GCash. Gumawa pa ako ng CoinsPH, inabala mo pa ako. Sabi ko, bukas mag-recreate ako ng CoinsPH for the sake na may trust ako sa'yo. The platform to trade which is mine, the coin. Pinamis mo pa na ako'y bibigyan mo ng live trading account. Imagine mo yan, yung mga promises mo sa tao. Diba? Walang kaputol-putol yan. Sabi ko, wala akong GCash. GCash na lang ang asawa ko. Sabi mo, okay lang. Kaya ako nagpadala sa'yo ng GCash. At ako may proof din ng pagpapadala ko. Nung hindi pa ako sa'yo nagpapadala ng pera, ang bait-bait mo eh. Lagi ka nagme-message eh. Nagtanong ka pa, how much do you want to invest? Ang sagot ko sa'yo, bukas na lang ma'am ng umaga, magkakasin pa ako kasi 1,000 lang ang laman ng GCash ko. Start muna ako sa 5,000. Imagine mo, ang laman lang ng GCash ko is 1,000. Meaning, mahirap akong tao, pero university. Hindi ako yung bibiktimahin mo na big time na hindi na lang magsasalita sa'yo. Ngayon, sabi mo, okay po. O dapat, diyan pa lang, na-alarma ka na na, naku, 1,000 lang pala ang laman ng GCash nito. Baka mahirap lang to eh, mag-expect na makaka-withdraw. Eh, 5,000 lang pala ang kaya. Eh, hindi siya makaka-withdraw kung hindi mag-upgrade. Dito pa lang sa ating conversation na paghahaba na. Dapat diyan pa lang, na-alarma ka na na, teka, sasabihin ko na dito ang totoo. Dahil sa totoo lang, alam mo yan sa sarili mo na hindi ako makaka-withdraw pag hindi ako nag-upgrade. Inilihim mo pa sa akin talaga. Ang galing-galing mo talaga. Sabi ko pa nga, sa minimum muna ako, mag-PM ako bukas. Sabi mo, okay, para magpa-guide po ako. Sabi ko, okay po, ang bait mo eh. Then, once you already message me, and once you already non, message me so I can send you my vendor GCash details to purchase the coin, okay po? Sabi ko, opo, pero ma'am, pasali din ako sa walang kapital, yung nakita ko kahapon sa vlog mo po. Dahil yan naman talagang intention ko, yung walang kapital. At doon ako nag-inquire, itwinis mo lang ako sa ganyang trading mo. Diba? Masasabi kong bogus yung trading mo kasi hindi mo ipinagtatapat na kailangan pa lang mag-upgrade. So, nahahype ka ng tao. Mali yun, pera university. Big blogger ka pa naman. Ang dami mong tagahanga. Ilang kagaya ko ang gaganituhin mo. Yan. Maliwanag. Sabi ko, next month pa malaki yung kapital ko. Kaya mag-i-invest muna ako para ito lumaki. Hindi para ako magdagdag. Ikaw ba'y nakakaintindi ng tamang usapan?
eh, Tagalog nga, hindi mo maintindihan. Kaya maraming tayo hindi magkaintindihan, trying hard ka mag-English. Sabi mo, I'll be expecting you. Nag-expect ka na magpapadala ako without full explanation ng policy ng company na dinadala mo. Kaya napakalaki ng paul mo, Pera University. Napakalaki. Ito, bago ako matulog, nag-good night idol pa ako sa'yo. Kasi talagang idol na idol kita, sobra. Sobra kitang hinahangaan dahil sa pamamaypay mo ng maraming pera. Sabi ko, mayaman na to. Pero kung mayaman ka, yung ganitong sitwasyon, sana ibalik mo na lang yung pera ko. Ibigay ko sa iyo yung lahat ng mga password, Gmail. Ibahin mo yung password. Iyon na yung account. Balik mo na lang yung pera kung may konsensya ka. At kung totoo na ikaw ay big time na ang dami mong ipinapaypay, yung ganitong sitwasyon napakasimple, dapat nagbabalik ka na lang dahil ikaw naman yung may kasalanan. October 28, Pera University, nagpadala ko sa iyo ng 5,000 sa iyong GCash. Focus mo yung pangalan ng GCash. Yan. 5,000. Ito yung proof ko. Yan. 5,000. Tapos, nung ipadala ko sa iyo, alauna ng hapon, yung oras, focus mo yung oras. Alauna ng hapon, ang sagot mo sa akin, I will get back to you soon. Hindi mo pa ako kaagad iginawa ng account. Dito parang medyo napatampo pa ako sa iyo eh. Apura ka ng apura sa pera. Nung ipadala ko naman, bigla mo akong iiwanan. Then ang sabi ko, okay po ma'am, I will wait. Kasi ang sabi ko, yung mga vlogger na ganyan, may time pag-i-edit, mga nag-shoot, ay baka talagang sobrang busy. Ang linis-linis pa ng isip ko sa'yo, sabi ko, sige, pagbigyan ko si ma'am. Sabi ko pa, alam ko busy kayo, antay na lang po ako. Sabi mo, okay. Pero nang balikan mo ako, focus mo yung oras, mag-aalasin ko na, 4:59, tama ba yan? Trading ang sasalihan ko, inabala mo yung pera ng ilang oras, di ba dapat kumikita yan at iginawa mo na ako kaagad ng account? So kung hindi mo kaya i-accommodate yung mga tao, dapat hindi ka na tumatanggap ng mga tutorial, ng mga ganyan, ibibigay mo pa yung private number mo, tapos hindi mo naman ma-assist on time, wag na lang dapat. So ito yung, ano, yung company, pero pinalagpas ko pa rin yan. O, yan yung Capital Invest. Ano yan? FX Trade. So, wala akong question sa company kung yan man ay legit o ano, dahil hindi ko talaga alam yung company na in-endorse mo. Hindi mo in-explain yung policy. Ikaw ang sinisisi ko kasi ikaw yung endorser, ikaw yung nagpro-promote. Hindi mo alam yung ipinopromote mo. Hindi mo ma-explain yung maayos sa tao. Ano, mapapahamak ka niyan. Tingnan mo, syempre yung sama ng loob ko sa'yo, diba? Ako pa na valid fan mo, ang ginawa mo ng ganito. O, ginawa mo na ako ng account. Yan, nag-ano na tayo, nagmo-monitor. Yan, imagine mo, monitoring na tayo. Yan. Mahabang conversation. Sa buong 28, di mo pa nasabi sa akin na kailangan akong mag-upgrade. Ang haba-haba ng ating conversation. Wala pa. Ang sinasabi mo lagi dito, nag-email na ba yung company sa inyo? Nagtataka nga ako, bakit ganun lagi yung tanong mo na, nag-email na ba ang company? Nag-email na ba ang company? Lagi kami nagsesend sa iyo ng email. Nagtataka mo rin ako, bakit nga ba hindi nag-email ang company? Aba, ayun pala, mag-email para sa pag-upgrade. Di mo pa rin sinabi, itinago mo pa rin. O imagine mo, nakasalang na yung pera namin, di mo pa rin in-explain. Tapos i-explain mo kung kailan mag-withdraw na. Tama ba yan? Ugali ba yan? Aba, kumikita ka sa ganyan na maling ways mo? Hindi maganda. Ganda mo pa namang babae, pero ang attitude mo hindi tama. Ito, ang topic pa rin natin, laging tanong mo pa rin, send me screenshot ng email, nag-email na ba ang company? Sabi ko, paano yan? Eh, lagi naman akong screenshot ng screenshot. Wala pa pong email. Ayan, malaki na nga yung kinita ng pera eh. Umabot ng almost $1,000. Imagine mo yun, oh. Imagine mo, magkano na yan? Ang laki na ng kinita, ng pera. Make a new screenshot. Oh, nag-screenshot kami eh.
October 29 na to, Pera University ha. Another day na naman ito ng monitoring. October 29, pang tatlong araw ng pag-uusap natin, wala ka pa rin binabanggit na upgrade. Tapos ipipilit mo sa akin, sinabi mo, ito ang ebidensya ko na wala kang sinasabi na ako'y kailangan mag-upgrade. Pang 3 days na. Hello, pang 3 days na. O, ayan o. The prophet is going now. You will send me a new screenshot. Screenshot na naman. Wala kang sinasabi na ako'y dapat mag-upgrade, upgrade, upgrade. Lagi kang screenshot na screenshot. Pang 3 days na. Laging tinatanong may email. Pala, may hidden sa email. Pala, i-email ako how to upgrade. At pag hindi ako nag-upgrade, hindi pa rin ako i-email at ako hindi makaka-withdraw. Hindi ko alam kung anong masasabi ko sa pagkatao mo. May tinatago ka pala sa pagkatao mo. Ito, nakalagay oh. The company will send you the email how to do the upgrade. Oh, diyan mo lang sinabi na ang company pala, kaya iniintay ko yung email dahil sila maging instruction how to upgrade. After you trade, have complete before you come to start the upgrade. Pag daw na-complete na yung trading, saka ako mag-a-upgrade. Dahil hindi daw ako pwedeng maka-withdraw pag hindi ako mag-a-upgrade. Pero wala ka pa rin dito masasabi ha, pang 3 days na tong conversation natin, October 29. So yan. Baka mid-month pa sa susunod, tinatanong mo kung kailan ako mag-a-upgrade. Sabi ko, baka next month pa. Ito, may nakalagay ka pa, maybe next week. Kulit mo pa nga eh, may question mark ka pa, maybe next week. Sinabi ko na nga baka mid-month pa ng susunod na buwan eh. Talagang pinipilit mo talaga akong mag-upgrade, kaya ako nagtataka sa'yo. Sabi niya, I don't know when the company will send you that message how to do it, but I hope next week. Oh, sinabi mo na yung totoo na baka ako hindi bigyan ng message ng company dahil hindi pa ako mag-upgrade. Kaya takang-taka ako dyan. Sabi ko, di pa po sure next week. Sabi ko ganun kasi hindi naman involved yung commitment ko sa pag-upgrade na sumali ako sa'yo. Maliwanag yan, Pera University. Nakalagay pa, yeah, because your trading will complete on Sunday. Imagine mo, sa isang araw, complete na yung trading ko. Pero dito, wala ka pa rin sinasabi na kailangan akong mag-upgrade. Tinatanong mo pa lang ako dito kung kailan ako mag-upgrade. Inuunti-unti mo ako eh. Ang galing na strategy mo eh. Dito nga, pwede mo na akong direktahin na, sir. Alam mo, hindi ka pwedeng mag-withdraw pag hindi ka mag-upgrade. Dito, wala ka pa rin sinabi. Tinatanong mo pa lang kung kailan ako mag-upgrade. Napakalihim mo talaga for on your sake at saka sa kapakanan mo talaga ang iniisip mo. Tapos sabi ko, magkano ba ang mag-upgrade? Ayan, maliwanag. Magkano ba ang mag-upgrade? Anong sagot mo? I don't know yet. Maybe $430 or $500. Pera University, natatanga ka na ba? Yung 5,000 nga, hirap ko pang iris. Pag-upgrading mo ako ng $500? Aba, parang lutang ka. Mala, ano kayata eh. Ano ba kulay mo? Lutang. Sus Maria. Lutang ang utak mo. Inapat mo kasi yung channel mo. Kaya nalulutang na yung iyong mentality. Puro pera nasa isip mo. Tama yung title mo. Pera University. Tamang-tama sa pagkatao mo. Anong sagot ko sa'yo, Pera University? Di pa kakayahin, ma'am. Graduating ang anak ko eh. Pero pwede po ba na mag-upgrade later? Example, after 2 to 3 weeks. Anong sagot mo? Maybe. Because I don't know when you can receive the email message. Send a new screenshot now. Di yan, wala ka pa rin sinabing requirements talagang mag-upgrade. Maybe ka pa. Ayoko lang magmura, Pera University, dahil ako may pinag-aralan tao. Pero kamura-mura ka. Pero ayoko magsambit ng kahit anong bad word sa'yo. Bahala na ang tao sa'yo at bahala na ang Panginoon sa iyo. O ayan, oh. Nag-ano na naman tayo. Nag-monitor na naman tayo. Make a new screenshot. Ang laki na nga ng kinita ng pera, eh. Ayan, oh. Lumabas lang ako ng konti sa bahay, sabi mo, hindi mo minomonitor yung screenshot. Eh, ako may
pinuntahan lang tao, may ka-meeting lang ako, saglit lang naman, 2 hours. O pagdating ko, agad-agad, in-screenshot ko rin, pinadala ko kaagad sa'yo. Sabi mo, this is the profit. An update from email. Send me a screenshot of your email. Ayan, in-screenshot ko na yung email ko kasi wala talagang dumadating eh. Yan pala, strategy ninyo na talagang hindi ka bibigyan ng email pag hindi ka nag-upgrade sa iyo, din yung galing yun. O, huwag mo itatanggi dahil nasa message mo, baka lutang ka na naman. Ginawa ko, ibinigay ko na sa iyo yung email, Gmail ko, at saka yung password para ikaw na nga yung mag-check dahil ako'y nagtataka dahil wala naman talagang dumadating sa amin. O, ayan. I can't hope it, sabi mo pa. Parang mga nakakadismaya na yung mga sagot mo. Dahil ba 5,000 lang ang nakayanan ko? Dismayado ka na sa mga sagot? Talagang bagay sa'yo yung pera university mo. O ayan, yung email. Pinag-i-screenshot namin dahil wala talagang dumadating. O ayan, o. Gawin mo, $900 ng mahigit. Eh kung ako loko-loko, singiling kita sa $900 na kinita ng pera ko. Imagine mo, from 5,000, sisingiling kita ng $900 kasama ang profit. Ako, ibalik mo lang yung pera. Ibalik mo lang. Sa'yo na yung kinita. Sa'yo na yung account. Kung talagang totoong big time kang papay-pay-pay-pay ka pa ng pera online. O. May tanong ka na naman. Have the company update you an email? But I tell you that you will upgrade your trading account first before you can make a withdrawal. Imagine mo ngayon mo lang sinabi, October 31 mo na sabihin yan, nagsimula tayo ng combo. Ano mo yun, Dave? Nag-start tayo ng conversation October 27. Pero nang ipagtapat mo sa akin na kailangan mag-upgrade ako ay October 31 na. How many days? How many days mo ako niloko? Hindi ka honest na tao para lang lumaki yung channel mo. Nangangalap ka ng mga tao pero hindi ka totoo. Sorry dun sa mga follower mo na valid. Hindi ako nakikialam dun. Hanga sila sa iyo eh. Saludo ako sa kanila dahil sila matitiyaga. Pero itong ginawa mo sa akin, sana wala ka nang gawan pa ng ganito ng mga tao. Kaya ginawan ko ito ng ganitong vlog para wala ka nang magawan ng kagaya ko. October 31 mo sinabi sa akin na kailangan kong mag-upgrade. Diyan ka palang nagsiwalat ng katotohanan sa akin nung matatapos na yung araw ng trading. Yan, sinumbatan kita. Sabi ko, ma'am, bakit di mo sinabi sa akin sa simula pa na di ako makaka-withdraw at kung di ako mag-upgrade? Diba sabi ko sa'yo, pambili ko lang yan ng super worm. Dapat sinabi mo na kaagad. Yan o, dapat sinabi mo na po, wag lang kasi kung i-withdraw, di pwede pag di mag-upgrade. Anong sagot mo na naman? You need to upgrade it first before the withdraw. Hindi ka marunong umintindi, ulit-ulit ka. Sabi ko, ngayon mo lang yan sinabi. Dapat nang mag-inquire ako, sinabi mo na po. O ano sabi mo? But I tell you about it. Diba napakasinungaling mo? Sa simula't simula ng conversation natin, may wala kang makita na sinabi mo pwede akong kailangan. You must upgrade. Wala kang sinabi ganun eh. October 31 na ito, sasabihin mo, but I tell you about it. Aba, napakasinungaling mo pala. Ayan, paano yan ma'am kung wala akong pang-upgrade? No ma'am, di mo sinabi. Sinabi mo po nang nakasalang na. Ito lang, October 31. Anong sagot mo? Oh, I think that before. Ibig mo sabihin, akala mo, no, sa simula pa lang, sinabi mo, sino maniniwala sa'yo? I'm sorry. Makukuha ba ng sorry mo yung nakasalang ng pera na hindi mawi-withdraw? Ganun na lang ba yun, Pera University? Tapos hanggang ngayon, buong maghapon, kahapon, hindi ka na nagsalita sa WhatsApp? Ano yun? Nakasalang na lang yun ng ganun? Na hindi ka man lang nagme-message sa akin ngayon na, ma'am, don't worry, gagawan ko ng paraan? Wala ka man lang ni honey ho ngayon? O ano na ngayong oras? Alas dos na, wala ka pang message. Tapos magsusuri ka ng ganito lang? O do you receive any messages from your email? Wala nga, wala, wala, wala. At ikaw din ang may sabi.
na hindi kami makaka-receive kung hindi kami mag-a-upgrade. Ikaw mismo ang bumabali ng mga salita mo pera university. O sabi mo, yes. Sabi ko, inaasahan ko ang explanation mo, ma'am. Sabi mo, every 5 days withdrawal. Maliwanag yan. Hinipe mo ako every 5 days. Sabi mo nga, weekly pa eh. Ako, mapabalik na lang yung kapital. Okay na. Eh, yun na yung weekly mo. Sabi niya, sabi mo, this is the first message. Oo, first message. Na inasahan ko yung every 5 days. Yan ba rin yung irarason mo sa ibang tao? Na yan yung una mong message? Yung unang message ang pinagsimula ng ating pagkakasundo hanggang sa huli. Ibig sabihin, mga first message mo, hindi dapat paniwalaan? Ganyan ka ba? Nag-aral ka ba? Sabi ko, inulit-ulit sa'yo, wala kang sinabi na mag-upgrade bago mag-withdraw. Opo, nang hindi ko pa sinasalang, pang 3 days mo na lang sinabi na nakasalang na. O, ipinilit mo na naman, but you will upgrade it. Ay, hindi ko maintindihan. Ang iyong kaisipan, ayokong magmura pero minumura ka ng utak ko. Sa totoo lang, ayoko lang magsalita dahil may pinag-aralan akong tao pera university. Pero yung utak ko, mura na sa iyo. Ayoko lang sabihin siya, nakakagigil ka talaga. Sabi ko, paano kung wala po? Sinabi ko sa inyo na sabihin niya sa akin, eh, nakapain na ako. Ano sabi mo na naman? Send me screenshot of your email. Ulit-ulit ka na naman. Oh. Sabi ko, ano yung gagawin ko ngayon? Sabi mo, you will upgrade your trading account before you make withdrawal. Ulit-ulit ka na naman ang upgrade, upgrade, upgrade. Lagi mong ini-insist yung pag-upgrade mo. Sinabi ko na ang wala eh. Hindi ko maintindihan kung anong rate ng utak mo. Oh. Sabi ko, oo ma'am, ulit-ulit ka na, pero di mo yan sinabi noon na dapat mag-upgrade bago mag-withdraw. Ulit-ulit na rin ako eh, pareho na tayong parang syunga-syunga. Oh, sinabi ko from the start sa'yo, pambili ko lang yan ng Superworm. Ulit-ulit na rin ako, nagiging tanga-tanga na rin ako. Back to zero usapan. But you can see the last message. Ano last message? Ay nako, ilan ko sa'yo. Dapat bago ka magpapain ng tao, pinapaliwanag niyo mabuti. Late mo na yung sabihin na need mag-upgrade. Yan, ang pinaliwanag ko sa'yo. Anong sagot mo lang sa akin? Alright. Alright lang ba? Wala ka bang ibang sasabihin na hayaan mo, gagawin ko ng paraan? Sabi ko nga sa'yo, iyon na lang yung account ko eh. Balik mo na lang yung pera. Kawawa naman yung mga kakain yung pera na yun. Tapos sabi ko, idol pa naman kita sa YouTube, tapos ganyan ka sa akin. Dapat sa simula pa lang transparent ka na. Anong sagot mo? I understand now. Anong na-understand mo doon? Eh, tahimik ka hanggang ngayon. Kaya nga, ibilinag ko na eh. Tahimik ka. Oh. Oh, I'm sorry for that, sabi mo. Eh, anong gagawin natin? Sa ngayon, eh, tahimik ka. Na hindi mo ako kinukontak. Nasaan na yung pamumaypay mo ng pera dyan? Asan? Sabi ko, kung nalaman ko lang kaagad, di ko na yan igogo, maliwanag sa message ko, isasalang ko lang sa'yo ang pambili ko ng pagkain ng mga alaga. Sabi mo, alright, you can message the company how to upgrade. Oh, bakit yung company ang i-message ko pera university? Bakit? Eh, ito ang kausap ko. Eh, ang sabi mo, maliwanag pa sa sikat ng araw, ang sasabihin ng company, kailangan kong mag-upgrade. Bakit ako ipapamessage mo pa doon? At ako pinagod mo pa, tas ganun din naman yung sasabihin sa akin na ako ay kailangan mag-upgrade. Di ba ikaw ang dapat sasagot niyan sa akin? Sinabi ko sa'yo na, ma'am, di ka ba makaintindi? Kahit mag-message ako sa company, wala nga po akong pang-upgrade. Dahil ikaw din ang may sabi na hindi mag-message ang company pag hindi pa ako nag-upgrade. Maliwanag yan, sinabi. Ngayon, sabi mo, if you make any payments to upgrade the money, will add into your trading account. Eh, wala nga akong pang-upgrade. Anong gagawin natin? May nagpipilitan mo talaga. Tapos sabi ko, ay hirapan mo pa ako mang mag-message. Eh, di ba nauna kayo dyan? So, alam mo pa noon na pag hindi nag-upgrade, sabi mo, i-guide mo ko. Alam na alam mo noon pa na kailangan mag-upgrade din mo sinabi. Ano sabi mo, okay. Oh, sabi ko, ma'am, di ka ba nakakaunawa? Wala nga po akong pang-upgrade. Anong sagot mo? You just need money. Eh, kaya nga ako nag
magtiwala sa'yo, kailangan ko ng pera, mapalaki ko man lang kahit konti. Kailangan ko ng pera. O, ba't ako yung pag-a-upgradein mo pa? O, sabi ko, so ano gagawin natin? Sa'yo na lang yung account ko, ma'am. Hanga naman ako sa'yo. Return mo na lang ang pera. Di pwedeng di kakain yung mga alaga ko. Ano sagot mo na naman? You will make a deposit for the upgrade. Hindi ko maintindihan ang utak mo. Ulit-ulit talaga. Ulit-ulit. So, ma'am, lutang ka na? How many times I tell you, wala akong pang-upgrade? Oh, ilalapit ko na lang ito sa kaibigan ko, sabi ko. Kasi di pwede ang ganyan. Ipipilit mo yung policy ng company na di na-explain ng maayos. Ano, sagot mo na naman. So, when you upgrade, so when you are you, hindi ko maintindihan English mo, English din naman Carabao. So when you are you upgrade, huwag ka naman mag-English. Pareho lang ng time, bugok sa English. Kailan na naman ang pag-upgrade yung tinatanong mo? Putres, putik talaga. O, diba? Sabi ko sa'yo, matagal pa, mid-term next month, ulit-ulit na yan sa'yo. Tapos, sinabi mo na naman sa message the company. Eh, ba't na ako nag-message? Ulit-ulit na naman tayo. Pupunta na naman tayo dun sa pinag-usapan natin. Sabi ko, bakit company? Eh, ikaw ang kausap ko. So, meaning, hindi ako makaka-withdraw. Ngayon, itatapon mo ko sa company. Nung di pa nga ako nag-i-start, sabi mo, i-guide mo ko at ikaw ang bahala. Kung sinabi mo yan kagad, malabo ako mag-invest. Anong sagot ko sa'yo eh? Ano na naman sagot mo? So, click on it and message the company so that you will can know that amount you need to upgrade. Hindi mo ba alam? Eh, unang-una ka na dyan at sabi mo, kumikita na ikaw ng malaki, papay-pay-pay-pay pa. Hindi mo alam kung magkano upgrade. Eh, sinabi mo ng $500 eh. O, tapos magsasangga-sangga kayo ng panluloko ng tao. Yung tuloy, nag-slide na. Nawawala ako sa timpe eh. Nawawala ang ano ko sa'yo eh. Yan. Sabi ko, panluloko yung ginagawa mo, alam mo ba yun? Kasi di ka transparent. Nagtanong ka pa, how? Tapos sinagot kita, how? Kasi dapat transparent ka sa simula. Sabi mo, okay. Ay, ikaw pala na may okay sabihin ng ganyan. Sabi ko, paano kung wala pa ng pang-upgrade ang pinusali mo, itatabi mo sa company, ikaw ang endorser niyan? Do this now, sabi mo. Pinapamessage mo na naman ako. O ano sasabihin ng company mo, mag-upgrade ako at i-guide ako pag-upgrade. Ulit-ulit ko nga, wala akong pang-upgrade pera university. Alam mo sa sarili mo how to upgrade kasi apply ka dyan, tapos ngayon itatabay mo sa company? Ang sagot mo, why so? Ano ibig mo sabihin yan? Kahit sino magpinag-aralan ng tanongin mo yan, why sohin ka eh? Why sohin na kita yan eh? Eh, ikaw mismo ang nagsabi na di makaka-withdraw pag di nag-upgrade. So, ganun din ang sasabihin dun. Ano sabi mo, if you don't upgrade, how can you process the... Ano yun, why? Lutang na lutang ka na talaga. Huh! Hindi ko maintindihan kung ano masasabi ko sa'yo dito. Sa halagang 5,000, ganyan ka? Eh, wala nga akong pang-upgrade. Oh, how can you process daw the trading kung di ako mag-upgrade? Sana sinabi mo yan nung una pa. Ulit-ulit-ulit ako. Una pa, dapat! Una pa! Sagot ko sa'yo, sige, usap na lang tayo later. Di maganda yung ginagawa mo. Nagpapasalik ka ng di maliwanag ang explanation mo. Sabi niya, yes. Aminado naman siya, hindi maganda kanya pag-explain. Nagpasalamat pa nga siya eh. Thanks for that. Oh my God! Wow! Ush, para yata baliw to. Heavy message, the company how to upgrade. Baliw yata to. Parang gusto ko nang mag-give up. Parang hahawa na yata ako. O ano, paano nga kami mag-message, ma'am? Eh, useless din po. Kasi ang point eh, wala nga po kaming pang-upgrade. Kayo rin ang may sabi di pwedeng mag-withdraw kung di mag-upgrade. Ganon din ang sasabihin sa amin. Ang point, wala nga po kaming pang-upgrade. Talaga, sobra ulit-ulit na. When can you do that so that I will update the company about it? Hindi na lang ako nagsagot.
Ayoko nang mag-promise paano pa ako mag-upgrade sa simula nga. Hilaw na silang kausap. Adi, paano pa ako magtitiwala sa'yo? Mag-upgrade pa ako nang magdagdag pa ako dyan ng pera. Eh sa 5,000 nga, ganyan ang ugali nyo. Magdagdag pa ako ng 22,000 or 20,000 plus. Aba, mag-isip-isip ka naman pero university. Di ka nakatiwa-tiwala. Oh. Hello, sir. I am a world-class trader. I have paid over $2.7 million profit to my clients. Aba, ikaw pala nagbabayad ng $2.7 million, $5,000, hindi mo kayang ibalik? Binibigay ko na sa iyo yung account ko, binibigay ko ang Gmail ko, ang password ko. Iyon na! Lamunin mo na lahat-lahat, pati mga password. Iyon na rin yung pera. Huwag ka lang magyabang ng $2.7 million profit. Tuno! Ewan ko kung totoo yung mga likers mo. Oh, to my clients who invest last weekend, I don't have time to argue with only concentrate with serious people. Aba, hindi ba ako seryoso? Na ako'y naglakad pa papuntang GCash para lang mag-cash-in? Tapos hindi ako seryoso? Who are ready to take risk to invest? May risk talagang mag-invest, pero ito nga ang nag-promise at ako'y tiwala sa inyo. Pwede sana sinabi mo, sir, ito ay risky ha? Hindi ko gaanong ano ang trading, hindi ka makaka-withdraw dito pag hindi ka mag-upgrade. So ang technique dito, dapat mag-upgrade ka kagad para maka-withdraw ka. Di lang upline, dapat ganyan. Oh, only smart people. Eh sige, hindi ako smart, globe ako. Did you understand? Eh, ikaw na yung smart. Smart kang manloko. I have 380 client online right now. Ako pa ang pagyabangan mo talaga. I am chatting and making payments to them. I am paying them their profit one after the other. So whenever you are ready to trade, let me know. I will trade you with the necessary information. Imagine mo yung sinasabi mo yan. Ma'am, kung busy ka, busy din po ako, pero di sa panluloko na paraan. Yan ang sagot ko sa'yo. What do you mean? I the cheating way? Kung English mo nga, magtigil ka na ng English. Kaka-usya mo yung English mo. Oh, di ko sinasabing ng lolo ko ka. Pero, pang-iinggan mo ng tao ang ginagawa mo na maling explanation at kulang sa explanation, so anong tawag mo doon? Para lang mang hype? Hyping? Sabang awan mo? Ewan ko sa'yo. Kung talagang big time ka man, ma'am, kindly, return na lang yung pera. Yan ang sinabi ko sa'yo. Nahihinaan na ako pagbabasa ng mga message mo. Nakaka-dismaya. Oh, it's from the company. Oo, policy nga yun ng company pero di mo kaagad pinagtapat. Hinila-hila mo ako dyan. Di ka transparent. Sana wala ka ng maganyan na kagaya ko. At sana walang masyadong tiwala sa'yo kasi nakakapahamak yung sobrang tiwala sa'yo na nakikita yung mga explanation mo hindi tama. Nahahayblad ako sa'yo. But I told you, nakakatamad mo, basahin mo mga ano mo, yung mga message mo kasi ulit lang eh. Oh, naglagay ka pa dyan, have you ever seen? Nagyabang ka na naman. Have you ever seen someone commented on my post that I scam? Adi, reviewin mo. Reviewin mo kung may masama mong nagsasabi sa'yo doon at wala na akong time. Mawawala na naman ako ng time sa'yo. Kung busy ka, busy rin ako. Para pag-aksayahan ko at basabasahin ko yung mga vlog mo. Pakinggan ko yung vlog mo na mga puro kasinungalingan. Huwag na, uy. Masasayangan pa ako ng time. Ito, but this is to upgrade your trading account so that you can start withdraw. After that, you will make withdrawal. Huwag ka na kasing mag-English. Hilaw din naman yung mga English mo. Para ko saan mo rin ang pinagpupulot yung mga grammar mo eh. Naku, sus, Maria Josep, pagpipilitan mo sa tao yan kung na-explain mo nang inalatag mo yan bago ka magpa-send ng pera. Ganyan ang proper na procedure. Ikaw pa naman ay iniudulo ng marami.
tas ganyan ka. Kinatamad na nga akong ituloy itong binabasa ko sa haba. Dito tayo nagtapos ng university. Sabi mo, okay, I understand. How much do you have so I can help you out? Eh, wala talaga ako. Ang maiitulong mo sa akin, ibalik mo na lang yung pera sa'yo na ang kinita. Kapital lang sa akin, yung kinapital ko lang, kahit na abala ako sa'yo. May sagot ka pa ditong alright, pero hindi mo na ako binalikan. Sana, maalala mo ko, pero kung hindi mo na ako babalikan, nasa sa'yo yan, konsensya mo yan na kumikita ka sa maling paraan.